Magandang araw mga kabusing at welcome back sa ating Muntin Channel. Ang kaaway ni Miguel Cotto noon na trainer at coach, paano nga ba ito tinulungan para muling mabuhay ang kanyang boxing career na papalubog dahil sa sunod-sunod nitong talo? Natatandaan natin mga kabusing taong 2009 nang makalaban ni Miguel Cotto ang ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. Ay dito nga nagkapikunan ang kampo ni Miguel Cotto at lalong-lalo na si Miguel Cotto laban sa trainer at coach ni Pacquiao na si Freddie Roach. Dahil sa mga alitan bago ang laban. At kitang-kita naman natin kung ano ang ginawa ni Miguel Cotto sa weekend at ng kampo nito kay Roach. Pero ganun pa man ay kahit ganun ang nangyari sa kanilang laban ay parte ito sa larong boxing. At dito nga ay nakatikim si Miguel Cotto ng pangalawang talo na galing sa knockout sa kamay ni Manny Pacquiao. Taong 2012 ang taon na talagang mas limuot ang boxing career ni Miguel Cotto. Matapos itong matalo ng dalawang sunod-sunod na laban at lahat ay world title fight na laban. Matapos nga ang dinanas na kabiguan ni Miguel Cotto ay matagal-tagal rin itong napahinga sa boxing. Umabot rin ng 11 buwan o mahigit isang taon. Kaya napagdesisyonan nito na humanap ng ibang trainer at coach para muling makabangon sa papalubog nitong boxing career. At dito na nga umiksi na si Freddie Roach. Kinuha ni Miguel Cotto ang trainer at coach ni Manny Pacquiao na si Freddie Roach para muling maibangon ang kanyang boxing career. Ayon sa nagsulat ng article na ito, maraming tao ang nagsasabi na si Michael Jordan ay hindi magiging Jordan kung wala si Scottie Pippen. At sabi naman ni Miguel Cotto na sa palagay niya ay nahanap na niya ang kanyang Pippen sa katauhan ni Freddie Roach. Hindi nga nagkamali si Cotto sa pagkuha ni Roach na maging trainer at coach nito matapos matikman ni Cotto ang dalawang sunod-sunod na talo dahil matapos itong mahawakan ni Roach at sa unang laban ni Cotto para sa isang non-title fight laban sa IBF North American Super Welterweight Champion na taga Dominican Republic ay nakuha ni Miguel Cotto ang tiwala at respeto kay Roach matapos itong manalo by a technical knockout sa loob lamang ng round 3. Isang magandang pagbalik ni Miguel Cotto at may plano na rin ito matapos manalo sa laban. Ang labanan si Saul Alvarez at Sergio Gabriel Martinez na parehong kampiyon sa division o di kaya ay makipag-rematch kay Floyd Mayweather Jr. Taong 2014, buwan ng Hunyo, ay muling napalaban si Miguel Cotto sa isang world title fight. At dahil na rin nasa pangangalaga ito ni Roach, ay nahati ang atensyon ni Roach sa pagsasanay sa kanyang mga boxer. Dahil may laban din si Pacquiao sa panahong may laban din si Miguel Cotto, dahilan din para maging matalik na kaibigan si Miguel Cotto at Pacquiao. At sa paparating na laban ni Miguel Cotto, ay dito niya nakaharap ang daring at WBC middleweight champion na si Sergio Martinez na isang Argentinian. Ito rin ang unang laban ni Miguel Cotto sa middleweight na timbang, kaya napagkasunduan ang dalawang kampo sa catchweight limit na 159 pounds. Kahit isa lamang challenger si Cotto sa labang ito ay naging paborito naman ito sa pustahan. Bago ang laban ay ito ang kanilang ring record. Ang kampiyon na si Sergio Martinez ay may disinting ring record na 51 wins, 2 losses and 28 knockout at may dalawang tabla. Samantala naman si Miguel Cotto ay may ring record na 38 wins, 4 losses and 31 knockout. Mas bata ito kumpara sa champion dahil may edad si Cotto na 33 years old. Samantala naman si Martinez ay 39 years old. At sa mga hindi nakakilala kay Sergio Martinez, naging unified champion ito sa WBC at WBO, ring magazine at lineal middleweight title. Nahawakan ito ni Martinez mula 2010 hanggang 2014 na umabot sa pang-anim na depensa sa kanyang daring at lineal middleweight title. Naging pound for pound boxer si Martinez na pasok sa pangatlong posisyon, gayon kay Mayweather at Pacquiao. Marami rin itong parangal na nakuha kabilang na ang daring knockout of the year. Nakilala si Martinez sa kapanahunan ng kanyang prime na isang mabilis at athletic fighter. Talagang mai-excite ang mga taong nanonood sa laban. Great exchange. A right and a left by Martinez on the inside. Williams holding. Martinez punching. Good left hand and down goes Williams. At mabalik tayo sa laban ni Miguel Cotto at Sergio Martinez na ang kanilang matapos hindi na mag-respond ang mga paa ni Martinez sa pag